Sagutan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Alex nga napuluan kriminal kano. Sagutan ti surat. Dear Manong Nemi. Dinte nga kon dito'y balay, manipot ti eskwela, kit nagsukatak nga dagus, Manong Nemi. Kalbasan na, kat inanak ti kalukong ko, Manong Nemi, kat ti chinelas ko. Napanak manin iti bangkag, tapno mapang ko, danunan sa jay, ni Lulo. Kasi iti nagtulagan mi Manong, malpas lakit ti klasek, kat awanin ti ubrak, hanga siya iti nairana nga agdalus, kada kami nga grupo iti klase mi. Agawid at nga dagos, kat makasukatak, kat nangato pala di init, mapangko danunan ni Lulo iti bangkag, tapno tulong at isuna iti trabaho na rito. Hindi makita na ko ni Lolo, Manong Nemi, ijay ka ba po? Ijay nga banda. Ijay ka banda, makita mo natin sa amping nga nagaitan dita. Era gaitan ta sumabat ka kanya. Apag isunto siguro apo ka malpastan no huwag. Mabalindan ton ti agawit sa dibalay. Yung lumnekin ti init. Imbaga na Manong Nemi kat nalawag una nga nangid ko. Nagtungpalak mat Manong. Sana ka marigatan iti trabaho ti bangkag. Naruamen ti dakulap ko, ti takyag ko Manong Nemi. Ngagait aggabot kadigiti root, mangdalus kadigiti puon ti mula, Manong Nemi, ni Lulo. Mula mi kini Lulo. Nagkaruotan ngamin dati nga mula mi nga kamutig, Manong Nemi, gapuna nga nasken nga magaitan. May kat digiti root, tano maigaitan, Manong Nemi, napimpiras mo tlayang ti panagdakkel, digiti kamutig, nga pagbagasan mi Manong. Sa bali man tigiti mula mi Manong Nemi nga kamuting nga marangawan. Nga marangaw, nga makirker kat may lako. Sa bali man dato kamuting Manong Nemi nga pagbagasan mi. Madarugsoy ako ni tiling et Manong Nemi nga mtiyakplat tayong kankano. Ngamin ti malpas mi kini Lolo Manong Nemi nga nairagpas mi nga talaga nagaitan ng datang ang lalawa kasilong ti kamuting. Dinugya ko na pinunasan tilingat ko. At natanong sa Japok, masapul nga uminom ka. Namasukatan dati nagarobos nga lingat mo. Iminumak nga rod Manong Nemi. Kumusta nga iti panag-adal mo? Kasi na po Diyos Lolo, sa anak ba't nga paatiw. Pero kas kasunulaing, agradwar kan doon ti high school. Wala Lolo. Ngayon ti saludsod Lolo. Makapagbasak to nga tayo ti kolekyo. Ay, apit din nga saan. Kakaisuna nga mayat ti apit, no lakit nagagatta. Nagagatta nga doon. Dati kakakalaw ti kamutig. No saan lagid nga inabalang, panagkunak at adot maharbesta. Kaya, di ka namit lakit insekto kit agdadahil. Uno saan kit no dumoprak tinapigsa nga bagyo kat madadahil di kiti mula. Lukas ka sa nulay nga pok, si kakinsyak. Agbiag ta babaen ti panagbangbang kagta. Ken kang runan ti amin, mapagbasa ka aking gay ti kolehyo. Tainton makabagturpus kan. Kadadanton trabaho. Rugyak tumutin ati, agpipiapi, agsiksikawil. Basit tulaeng nga ti sukayak, umanay tulaeng nga para kadatan, no? Kamutik at pangleng talang. Hidrogyan min ti agawid Manong Nemi. Madlawlat ni Lulong sa anak kamununi. Narwama kon ken kaapok, kadi ka une agun-une. No saan kan nga pagunyan, saan kan nga aguni. Nagyaman Lolo, tanaruam kayo kanya. Amok noan niya ti adda ti panunot mo. Ado dagiti agsisimparat iti panunot mo kasal saludsudem nga apay ang astoy ket apay ang asjay. San ka de? Bay ako ng panunutan tinapalabas Lolo.
kung ano namin nami, no panunutan tinapalabas, ma-depress ka. Iso dito ko nada nga depression. Timit stress, no panunutan ti agdama, na problema. Tao mati problema ti agdama. Mga tamat ti mamintlo ti may isang aldaw. Handamat ngagsaksakit. Awam mati utang tanganas kan kabayadan ta. Iso nga awang problema ti agdama. Iso nga saan ta nga may stress. Well, lolo, kat iti masakbayan, alag sa ganaan ti masakbayan, hindi ta panunutan, no, anya ti mapasamak to ti masakbayan. Italagtan kiniabot Diyos ti amin. Oh, sabi nga nakaununag ti sanay mo, apo. Siyempre, ti saludsud lolo. Apeng daak iti sidong yo. Kit adamat pala amak, adamat pala ni tatang ko. Kinanda pa ito wakabsat ko. Apeng nga kayo ti ayan ko, lolo. Sino ti kayat mo nga mang sumbat ka na ita? Si kamit lang o no siyak? Da kayo ko man, lolo. Giniyanda ka kanyak at ay may kangarod kanyak. Aganak man lang dito'y lolo. Kita ko kami sa Jabalay. Kung na magit inala ka. Oh, dati sumbat. Api ngamin nga ganak kang kalolo. Api ngamin imayak kang kakitimbagak nga aganak man laing nga iti sidong yo. Niyagit di si kamit laing iti makasumbat iti data. Apo, nuan yaman iti mang burburi-buri ti panunot mo. Saan ko mga data pakadepresam? Depression. Siga ba't nagkunang ano panunutan tinapalabas kat ma-depress ka? Di ba pabasol na kanyak? Lolo, may saka ng kriminal. Asinot mga bagbaga nga may saka kriminal? Dagiti tao. Nakaamuan dagiti tao nga may saka kriminal. Hindi adan nakam ko. Mangmangit ko datan kinitatan. Mukas na nga mabartek. Siya ti pagbartekan na. Mambaran nanto ti mangalat sinturon na. Ure na ka ubing ang idikit. Sinturon na. Bagbaga na kanyak nga siyak. Tinang papatay iti asawa na. Siyak ka no ti kriminal. Siyak tinakapapatay iti inak. Inosente nga panunod ko edi lolo. At nakadi anak nga patayin na ti inana. Aping nga baga ni tatang kong siyak tinang papatay kada di nanang saan ko nakit-kita naladawan lain ti makit-kita ken ko ana. Kinuri di kiti tuwa kapsat ko. Nagpupungtot da edi siya ti pangipapasan da ti pungtot. No apay ka nga pinatay ko ti inada. Saan na ko mga nasapa ka nga nauli na ti ina. No saan ko pinatay ti inada. Awang pulos ti ayat. Panangilala, panangisakit, tinasagrap ko kadakwada, lolo. Indrurumandak. Dinusodak na idhang kumat nga mong basol. Tinagabodak. Iparamid na kanyak ti sangko kumakamailan nga ramidan. Payawat da hamin kayat da nga payawat kanyak. Paaramid na ti oras sangko maaramid. Kadasang nga basin nga pagkamaliak. Dosayan da, sipat dito'y. Lapigos dito'y. Pungot dito'y. Dumudum dito'y. Awan dumat ti mangisakit kanyak. Nasasin ti mangisakit kanyak. Kad pati ni tatang. Kad talagang pabusuran nak no apay nga natay ti asawa na. Kakasyak lang naging piptor, lolo.
Naging gaya din nagraduara kong ti elementarya. Di akong nakaanos, imaya kon kada kayo, kalimbagak, ngagyana kon kada kayo. Kapag di akong maanusan pa, iti panangirumen kanyak ti amak, kaya nagituwa kabsat ko. Apo, uray tadda ka matin ditoy. Uray adak ditoy. Adapit di kitong daway nga. Umaydak pagbabarte ka ni tatang. Uray adak akong ditoy. Adapit lang di kitong daway nga. Umay naksipatin dalugan. Dumten to ti gundaway, lolo. Lumaban na to. Apok, di mo pampanunutin, ti bagbagam nga lumaban. O, di kakapsat ko. Dumten to ti gundaway nga nakdakil di bagik imiti suda. Dumten to ti gundaway nga napigpigsak imiti suda. Dumten to ti gundaway nga pating ka. At pa nagpating ka, ti pa nangirurumenda kanya. At pa nagpating ka, ti pa nang dus-dusa da kanya. Nga o maturumbing ay karok, kaya nidusak ko. Dumteng to ti gondaway, lolo. Nagparing tuming danto iti sangwanan. Tapno dumawat ti pamakawan. Baharing no mapakawan ko pa ida. Papagaya, mabalin yun ti ag-present. Kaya, ag-present kayo, mabalin. Kang kanayon mo't ngay mulmula ti panunot manunemi ni Lulo, ti panunot ko nga sa anak nga mga mulmula, iti kura, iti amak, kandi iti kahabsat ko. Yan sa bagay manunemi, isumulatag ko na. Nga papanan na ko mga dito tumitlag pating ka. Ito na naman enda nga saan da kang akabaylanan nga. Irumin anak ko, apok. Ito ng padasam tumati, bumalas ka na kuwada. Agbutang danto. Ngayon, ngayon kan mabali na pa o. Saan to kumampasamak di kasta? Nga dumteng tumit nga kabilam di kaapsat mo. Nga dumteng tumit nga makabil mo ti amam. Banag nga sa pulos ko mga ramidan anak. Timang balas kinitatan mo. Manong nemi sigun met langit inak pa nakaawat. Iti pas ngayon nakkanong amin de dinanang manong nemi kat natay iti panangipas na ngayon na kanya. Pinagpili-pili ko no ti doktor di tatang manong nemi na sino ti rumpeng ngagbiag. Tada kadi adda kano ti maod nga sakit ti puso de dinanang. Di kanulaeng panaginaw na kanyak, ket ti maodan dito nga sakit. Iso ako nada kanyak, idi manunemi, nga idi adda ko iti tiyanda dinanang pagpabasulan da kon. No apa nga nadaan ti sakit iti puso ni nanang. Kadidi na pagpilyan da ni tatang manunemi sigun ti damag. No sino ti biyagan da. Ni kanunanang ti pili na. Hanga balik ano kanyak ang matay gabutad da kanumatan dua nga anak kuno putot ni tatang. Tayo no, malpas tun deta panagpas ngay ni nanang aglaygit ton, tapno santun ngagsikog, tapno sa nga delikado iti deta nga sakit mo. Ngem tsaka mo, dida mo, no apay nga sakti nagbiang, ket di nanang tinatay mano. Papasulit din ni tatang manunemi di doktor no apay nga saan nga tinungpal. Ngayon ti doktor, kunana, saan nga isot nangikideng no dikat ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos nangikideng na dinanang tinatay ket siyak tinagbiag. Nga dito mo tintirason no apay nga bagbagada kanya ka, kriminal! Kriminal! Sikat tiga po na no apay nga natay ti asawa. Pinatay mo! Di kapag ano yung bagak nga saan nga rumbay nga sikat tumaod. Tapno agbiag lain ti asawa kim apay nga sikat tinagbiag.
basta dumatimang mangig ko, hindi manong name kadagiti kakabsat ko. Sige amin, pasol mo. Api nga mo, tawad ka. Api nga na, pasagay ka pa. Kaya natay ni nanang may. So ka pasol mo, kriminal ka, kriminal. Nagaado idi manong name idi mariknak nga dagsen ti danog, tungpa, sipat, pungot, parang kugtar, panang danog. Nugusta nga sumbro manong name, dagiti kakabsat ko nga mangirumen kanya. Tunggal makariknada ti panakaulila iti ina, tunggal panakariknada manong name iti rigat. Tay di amukon ti agtrabaho manong name, no anya trabaho di dinanang siya akong tinangaramid, agluto, aglaba, agdalos. Arig na mangisubo ti kadang kadakwada. Ngalita man idi manong name iti nagbarbaratakan ni tatang kat nabaybayan na ti bangkag na. Kaya't nga sawan manong name awan idin ti turong ti biyag ni tatang kas tamat ni kikabsat ko. Kas naku nakitay manong, iti sangkon nga maanusan ti amin. Himaya kon nakiden na kinitatang. Ay kinilulo ko na ko. Ti ama din ni nanang ko. Adari gidi gundaway nga umentak no kadut-duten manong nemi. Ngaw agtrabaho pelang sa jabalay, sakto man ang agawid iti sidong ni lolo. Nemi di, tadumakdak kailak matin manong. Aging ganay, Fortune High School kun. At dapat na gini gundaway nga kedkedak nga saan nga may papilit manong nemi ti kayat na. Nga na gini gundaway manong nemi nga tumangsitak matin ako. Di masango manong, di masango. Nga, di masango. Oin, dobrak di balay, dalulo. Pambarak tumaten ti tumaray. Kamaten naktuman. Lumakamatan na kang ganit di balay, isarak, itrangkak, matirida o santo makastrek. Hey! Kriminal! Makita kanto ng rumor ha, Alex. Kakaasin to kanto, bukbukin ka. Aging ka na umadan manong. Awan maramid da na talagang sandak na papilit. Nakapangan kami kini lolo manong name iti dayta nga rabii. Itanti sumarong nga obra mapok. Nagripaso ka rin direksyon ko lolo. Nalawan. Maturugan ka sa pulan nga maturug ako at masapan tuman tagring tatong bigat ha. Hanggang puy-puyat. Lolo, basit lang dito. Malpas ko lagi ti assignment ko. Maturog ak tumaten. Kas tawad manong naming at tinulong kami ti bigat nga mangiwayway kada kiti taraken mi nga kalding ken tallo nga baka. Kaya nagkurkur kada kiti manok. Sa tumaten manong naming mangisagana ti pambigat mi mga alak tumaten di itlog iti baki ket lingtaik na sa akong tumaten manong naming kamang galip iti kamatis ken asin at tumaterangaw ti kamutig manong nemi nga makel na masala sa usomin tumaten iti bugkoong ken asin bugkoong ken kamatis maken lola mamigat tayo naman iti sidata itlog ken na rangaw ti kamutig punaimo sa ito no rabi naka-schedule nak nga agtinulotan to. Inaktumang tila ti manok ta palukno nga taasikan mangitulog nga mangluto yung trabi. Ulolo. Masabol nga agsidata ka na gito. Isot serbina nga nagtarakan tangay. Lolo. Nasalunat ka po, nasalunatak mo at kat nukas ka sa dulaeng. Ataw adayo ti sakit kat makaurnong ta para iti panagbasa mi ti kolehiyo. Iti eskwela, manong nemi, siyempre, nasa dagmat kanyak dagiti chicks. May sa kadakwada manong nemi, na nasa dag kanyak. Ito'y nakariknak iti ayat, iti pailaing. Ni Susan. Susan? Alex. Maggraduar tayo ito. Kuna. Kat siyempre, nunjak marino sikat baligtor yan. Barbaring ang takalaban ko eh. Ni Risa?
Nga ba'y kung makalabang mo iso, nakatod grades mo. Si kakanayon ti highest exam. O si ka, Susan. Ay, umanahin kanyak no, dakti first on the word mention. Talutay mat ka nasisigid, napipingat nga kakalaban na. Sika, ni Nerissa, sa siya. Ngayon kayo nga duwa ti kalayngan. Kahit posible nga sikat agbalidoktoryan, sulutoryan ni Nerissa, kahit siya siguro ti first honorable mention. Kalabang ko ni Nerissa eh. O pa kung mga problema kayo ko na. Agregregalo da eh. Dapapaki ni mamang na. Agregaluan na ni principal. Agregaluan na ni advisor. So okay lang, kung saan tuman nga siya ti baligtorya. Sikat ti Rumbeng Alex. Agprotesta kami nga sa eskwela nung saan nga sika. Sika amat Susan. Imagore ka. Abi nga sa mong asid ganin ni Risa. Abi nga siya ti assist gam. Dapat nga dakay nga duatag kasinged, dapat dakay nga karkaribal. No? Saan nga nasingad direk na kinirisa. Gapo ta karibal mo. Hanggang ka po yun ito. Kasla dinakayat nga kaduay. Kasla kagurguran na. Takaribal na. Sigatin na sigan kanyang Susan. Hindi pa ilay. Kasla dakayat mo sa wana. Da sa balik kayat mo sa wana. Ada ka di mangiparit? Awan. Mangiparit nga niya. Nga. Sampay lang nga dito panunuto Alex. Ag-college tayo pa eh. Sigurado makapag-college. Kapag nakagit kayo kinilolong mo. Huwag gayam kumusta na tinagandak. Nitatang mo. Nagiti kapsat mo. Agbasbasa na ka dito college, nagiti kapsat mo. Saan? Kaya mo na surutan na ti barkada eh. Nagraward lang ti high school. Hindi ko saan dapat nga nagbasa. Amo daman tayo tuminom. Pori ni tatang ko siyempre. Imala da kinitatang. Sigalat sa imala ah. Tsak to kahit nga simsimang tiarat. No kabilitan tuman, magdedebatit lang papagusto. Kakarunano ang sigarilyo. Tsak to kahit ang sigarilyo. Dapat lang, tanog sigarilyo ka, saan ka na kaya? Takayat na ka rin eh. Kawan as a classmate, as a friend. Kasta manunimi ti kinasinged, tirik nami ka ni Susan. Kurang nalaingan iti panangibagak ti I love you and I love you too kunana. Siguro manunimi sampay nga dito nga panawen, tinituding, adun to dumteng, nga nituding nga panawen. Ngem, pagbasahan ng tungata, agas ko lang kam tungata, iti kahuli. Manong nemi, idi agraduar kamin. Imbaka amok madlayan kinitatang, napanak iti balay. Ririing na manong nemi, makita malata nga dahang uber. Edra ka, hindi masabol mo. Tang, kakuratak ka di pailay. Saan to pulos ka maikatigurak ka. Hamong ganun makikita ka tagburburak ti darat. Malagip ko lata. Nasikat ti gapo no apa nga natay ti asawak. No kumatasa nga natay ti asawak. Hang kumangtong panakas ti biyak ko ita. Tang. Kanon to ang nugutin nyo na sana ka kriminal. Kriminal ka. Nakalawlawag. No apay nga natay ti asawak gabukin ka. No saan kumang gabukin ka. Apay kit nga bing nga sika. Iti nagbiag. Iti dito yung bagak iti doktor. Nga ti asawak ti naskin nga biag nga saan nga sika. Gabuto saan ka kasabulan. Ikatin nyo kumantigura yung kanya. Saan na kumapagbali na kriminal? Saan nagsisuro? Isot kayat ko, isot bariknak. Kanon to ngayot. Kanon to nga bigbigan dak. Nga putot dak. Di ka tumigbigan nga putot.
Kanon to ngayatin dak. Di kan to ayatin. Kasano ko mga ayatak ti kriminal? Agraduara kong datang. Kahit kung sika kumampin lang ti mga abay ka. What? Pambarakon. No, di yu kayat, andalata kada kayo. Nilulo kapilitan ti mga abay kanya. Imimayak tapno, awisan na kayo. Pumala aktuman. Kung may kituhan, ito nabi. Masapa siguro ti graduation program. Inagpakadak kuman manunim niya pag-isumit nga sumungan. Ti inauna kapsat kumanong. Manong Arnel. Daka kaya. Bibigat manong, nabartag kan? Hindi lang nabartag kan, jak pa inuusawan lo. Kwarta man. Awan tinay-bulsak man. Kwarta man! Awang nga tinay-bulsak. Hindi ka magdad. Anong, Arnel? Ito na kano nga. Sardigan na kamangkabi ka niya. Nagkaka mo ka? Ha? Kahit mo na yun pay. Anong, Arnel? Saan mo ko mga orayan nga bumanas? Di bumanas ka! Bumanas ka gaya mo! Linis siya. Linis siya. Nalisi ka, nalisi ka. Manong Arnel, di mo ko may palubos nga balsang ka. Di ba dasan di bumalas lo ako? Bumalas ka, ha? Bumalas ka. Napaniti kusina, manong name kat nakiktutak ili at daiggamnan nga kutsilyo. Papatayin ka. Kriminal. Nagtartaraya ko na, napay narod, manong. Timaraya kong kimamatiso naman. Ay, anawan nyo, ay! Kamatan na, magkuhin na, kapsat na, ay, anawan nyo! Awak lang maitiklebak man. Saan ako mga maitikleb ko na? Hindi ko mamanong Arnel, di maitikleb ko na kapag gunak. Deta, itikleban. Dandani na natakleban, ti kutsilyo man. Intuloy ko lahing tinagtarahay aging gana kadano na kung dito'y balay man, Nemi. Itkastaw na tisdaaw ni Lolo. Habay. Ano tapos sama ka ha? Kaslad na tigre nga ng kamat ka ha? Yung manong Arnel. Lolo, yung kamat na kanyang tikutsilyo. Inagloko mo. Yung kamat alam ni kutsilyo, isapat mo kong kuha na. Ay, Lolo, saan nyo nga ibagat ka sa... magmantasa nga rin nga nakadalon dito ay. Naitaklab, Lolo. Dandali na nataklaban, kutsilyong igam. Ay, di, nakakat ko man nataklaban. Di ko magsaot ka sa Lolo. Apo ko yung matlayson. Ahang ko, apo ko. Apa nga, ibagayong nga sang ko nga. Saan yung apo ko? Anak na di kapsat yung nanang mi. Alawan, no, basta. Anak ko ng tatag mo nga eh. Di na kayat. Di mangabay kanyak, Lolo. Di, siya tulat na kami nan. Minawis ko ida, kumidan to, no, pala. Leta lang na manggulo da. Yung padasan at manggulo. Ita nga mausar ko na ito, arnis ko na kaskasan. Nilolo nga root manong name ito na nga ba'y kanya, kideta nga panagmart sa amin, kideta nga panaggraduar ko. Kaya pa nagpaalak manong name, at doon kitimay, conforme ti mabalinda nga. Itad kanyak manong name, pamutpat. Siya kamatalahing manong name ito nagbalitiktorian. Kunada nga rot kanyak, nagtesak to ito scholarship program, examination, tayo supit makatulong kanyak para iti panagadal ko, iti kolekyo. Imay ngagpeso manunemi, di kiti duwa kaabsat ko ken ni tatang. Kiti suda iti agar-ari. An-anawan ni Lolo ita kahit da manggulo. Naging ka ko na ni Lolo. Padasin nyo di manggulo. Diablo kayo. Tinaturiyok na doy. Kaya ito pamanso kayo kada kiti kabagyak. Kunan. Naging ka nagulimat damit lain man. Irasak ba nga nagawid daman ng name masuda ka kadakwada? Tatang?
Nagyaman at timay kayo. Wala. Mangyawid kami. At binungon ko ng saganak na yawid yun. Saya, doon mong nusta. Na kayo manong Arnel. Manang Emma. Manang Emma. Babahit ka na tao mapikas sila ka lalaki ang garagaraw nga. Umininom nga. Kung naman ng tigre ka. Namay, saan ang babae? Tumbuyak. Tumboy kagaya manang. Kumusta matibiyak yan? Kinabay. Nasa tibiyag mo? High school graduate ka lang. Tikunam, makaradurag ka college. Wala na bukon. Agpapada na amin. At ambisyon ko manang. Anong? Kahit yung makapagtapos. Kabaylan mi kinilolo. Nangaro na kita sa Kalarak. Apay nag-examine ka? Namnamay ka may pasak. Balitutorya nagkayam, pasible nga dyak may pasat exam. Kasta tindaw dawat kung anong name nag-exam magkalpasan na remorte resulta kasta ko na iti ayaman kumanong tamisak na skala. Pimalak man na yun, inayapak pa ni Susan. Talek mo ba nag-exam ay akmat. Ura ni Risa, nag-exam may suna. Yung saan kayo nangarawat. Ang kam nangarawar siya. Siya kalap na laing. Sa bagay, saan nyo makita ka sa pulan ng tao? Baknang kayo man. Yung siya ka sa pulak lawanay. Nagarigat no mangnamnama klatakin ni Lolo. Mangnamnama kami. Kada kamlatan. Iti pa nagtrabaho iti bangkang. Sama na kang kanayon nga siya at produkto. At madagito kung dawin nga malugi kami. Nasiyatan na masak ng scholar. Apingot ka sa tlangam. Kaslasan ka naragsak. Tunggal magunod ko balay. Malagip ko latat na palabas. Di pa nakairarumin ko. Dagiti ato nga rigat nga nagpasarak. E dinulupoy pala ang tiriknak. Tibagi. Di pa nangararumin kanyak. Dagiti tinasken ko mga ipatag kanya. Dagiti mga magbaga nga may saka kriminal. Sa lata, maliklikan nga di malagip tinapalabas. Tunggal at nagunutik nga baligi. Nga buta tunggal magunod ko nga baligi. May palagip lata tinapalabas. Nga sladya kayat. Nagunudin sa bali pa yung baligi. Tapos jakon malagip pa tinapalabas. Alex, sa mong amin nang nalaglagipan din na palabas, tapos hindi ka ma-depress. Depression data. Pass is pass. No need to discuss ako nada. Diyan na nga ron. Mabati ak dito yung nagbasa. Sika, di bagyo ti kayat mo? Insya ti kayat ko ang pagbasahan. Mangipakatan di skala ko. Di kat mapanawam ni Lolom. Bakasyon ak matunggal weekend. Tapos masarong karang ka. Si Kamen. Diyak lang mo baka nito nadakan sa di bagyo, baka mamukan do't igurota, baka malipatan nakton. Alex? Kaya nagpeso manong name dito yung bagyo, ado na kiti babae, naruna ka na kiti iguruta manong name, lasdag ka niya. Hi, Alex? Uy, sige kayam amor. Amor sula. Amor pa naman natakanyak sa mong iyo apanan di sula. Away sa nakmanda. Ag-date? Amin santo. Siyak po ito mga awis kang ka. Ada mga ipalit kang kadipatan. Ada ko rin sa nga girlfriend, no? Diyak man ba ko na girlfriend? Ngayon nasigit itong galmay sa kata kami. Ni Susan. Ang mga nanyamat, papasamak sa jay, baka no, damat ka didate na, o na mga dated kang kuha na. Iso nga mga date ka mo. Di mo ka di kayan. Ti rumaman iti iguruta. Ano ko mat nagdiferensya at iguruta kit saan?
exotic kami kano. Gamot ka aduan ng exotic food, di pa po nagmi. Umay kanto sa di lugar mi. Sa nga ilyan da kanto. Pagsidaan na kanto, iti karne nga saan nga naluto. Ngam na imas. Ngam sana kanap-napan manon nimi. Umanin latan nga makapulapul ko ida, nalailo da, natungo da, iso na laing taada, basit da. Na diferensya nga angot manipod kada ko. Exotic ti angot da mano. No man payag digdigos ken ag sabsabon da met. Mabali siguro nga no, ma-immune kan kaslaon ng yaman na. Kabota talaga kasjay iti payud no ayamuom nga takatapuan. Kasla kada giti taga isla manon nemi atut agko na nga agit istorya nga makamamu kada giti taga isla. Taga giti isla iti par na kumatiamyanan. Adara tay umapgad nga payud da. Kapo siguro manon nemi ta manganginan da ti apgad da danum uno manganginan da ti apgad angin ti baybay. Kasmet ka na digiti manon nemi adda ka digiti pambantay adamat ayamuom nga mangpayud kada kwada nga kasi no iruwam kan ket kaslate iliwumon nga maango. Ikaw nada nga rod manon nemi tunggal lugar ket na dumaduma agdudumay tiraman. When rumamang ka ditoy, rumamang ka pa isang dyan. Ngam ni ayat manong name ket awan pilpilyan na. Exotic man ti angot mo unan niya. Aduman na giti nang susulisog kanyak manong name dito bagyo nga magtalini iti puso kiti first love ko. Nga iso da ito'y ni Susan. Third year college sak idin, kastamatang gini Susan, iti tamapang kupasyari ni Susan. Oh, Alex, di na katipastakin? Itama pa eh. Abay, sobrang ka, agtugaw ka. Flowers for you. Orchids ko ma. Paam na kumatang ito orchidya. Ito na sumang atak at subalog. Imayak tapos yung bagagmagtakin ka I love you. Amang kunak no na makaona kanya. Well, ado na kita karaaram kanya, Alex. May minuroray ka. May maglagid din tayo mag-amon ti I love you kanya. Well, tapos di kasta kastan tumulatong pal na. Hindi ko mapil lang ibagam kanya ti I love you akit I love you to kunak mo tayo. Hindi at data pa lang ti high school. You mean, yeah, I love you too. Nagan narakop kami manunimi kat naglanang dagiti lips mo. Ninanam ko, ninanam naman. Kat adadamot ko irot dagiti arakop mi no kastang agsina dagiti bibig mi kat alawin mi ti angis mo. Alex, sabi ko matasisya ka talaga ti patpatik mo. Amang umot na da iguruta. Awan tayo patagdanaga ang Susan. You're my first and last love. Ure manu, nga iguruta ti bumalbal na yan. Aging ka nagturpo sa kon, manunimi kat ituyak bagyo nga nagtrabaho, tadagos nga danangala kanya. Weekend, manunimi nga bakasyonak dito do kami. Maysa nga Sabado manunemi nga dak dito'y balay iti masa nga ilik ni tatan. Dakay gayam tatan. Da sakit-sakit yun. Ay, kabayaga ko nga saksakitan na. Kita, agagas kayo ha? Oo, may gatang hindi agas. So, imayak barok ta. Umayak ko magkid daw ti tulong mo. Kain ko palang nagbiyak no mamalin. Ano anyaman di kiti nagkurkuranga. Nanda pala panawan ko nga. Mga sulnit. Tatang. Ano anyaman di kiti nagbasbasulak. Nagkurkuranga kang kana. Makawanan na kuma.
Kadagito ilang ang maamiris ko nga sa nga rumpeng nga ipabasol ko ka tinapasamak kaya di asawa. Amok kan pa-check nga dinakbaybayan kan dinakpaayan. Kaputan na daan ka nembalitukan nga puso. Pakawanan na ka na ko. Ikan na kumabalang sa bala kong taway mang sunit ka na kita nakurangan. Sanga siya pagkitawan nyo, iti pa nakaisil po ti biyagyo, tatang. Nihabot Diyos. Babayad nga rin ti pa nangaramat na kengka. Kasapulang ka ti pa nakikumpay nyo, sige, may kumpayan kayo. Kahit numanuman ti magastos, siya ti makamo. Agyaman na ka na. Agyaman. Na hospital nga rin ni tatang manunaming ti problema sino nagbantay. Kinagawit akong sa Jibalay, kadinak tumanan nagtrabaho iti sumarunong alda. Iti sumangpet manong nemi ni Manong Arnel. Nakaburburangan, nakarusrusangan ti langana. Tagagayam, ay mo manong. Problema ka rin sumangbantay kini tatang. Bagtimay ka. Malubusan na nga ti matlangat at nagbantay ti kas kanya. Sabi kami kas talangan. Bahan, turong tibiyag ko. Orita na sapa pa Manong. Alam na to yun. 5,000. Ingka papukis. Ingka gumatang ti baro ang arawatan. Ingka agpahit, pagwapo. Gumatang ka tumatanting. Prutas para kinitatang. Kanti kanam bayat nga nakabantay ka. Alex. Nga sinobat na iruruman. Kinilaksid mi. Sikapay iti makatulong kada kami. Nang runa makatulong kinitatang. Manong Arnel, tinalpas kat nalpasan. Sana ka nang imula itigkura ka na kayo. No, ibagbagak ini, nga saan ka nga sumardeng ka talaga nga dumteng to nga bumalas. Tisang ko pa nang asikaso ka na kayo kumakas pag-ariganita, at balas kunda ita. Ngimsang ko ramidan. Tawan ti basol yun. Ginawa mo ti basol ko. Biktima tayo lahing ka na pasamak na sana rumbay. Sige, alam na ito ko. Nga, arimidin ito ko na. Sa kantong subli. Doon itong matang panawan ko nga agawid. Ag subliak sa jibagyo ang trabaho. Kasta nga tinaramid Manong Nemi ni Manong Arnel kaya ag subli. Nakawap-wapo. Atin ko. Agbati akong rata sakti mga banday ni tatang. Ewan ti pagdunago Manong tinakasarig na doktor. Nada problema, tawagan na. Di doktor no kat kasasarita. Basta bantahin ni Ma'am Tatang. Kumusta mo ni Manang Emma? Tsak makontak. Ito ko kaya nga dati contact number na tasik ang tuman timang kontak barbarin makasalita misun. Tsaka muna nga dati hospital ni Tatang. Sige Manang. Nagasgasat ka. Nakagasgasat ka ti sikati nagbalik Alex. Sapay ko mga ron. Kalipatan mo, di tinapaspasamak hindi. Kat sika kumamat ti makatulong ka na kami. Si marunong na kontak ko ni Manang Emma Manong Nemi Imaya mismo dito Baguio. Kaslasahan ng babae, lalaki nga talaga. Manang. Pero ba nga Manang ko kanya? Kahit kung tagpakababae. Di baliwa mo style mo. Tulungan na kating ko. Kahit kung tagbalbaliw. Kaso nung ba nagbalbali ko na, ada dati nga trabaho ng nabaybayak. Nga makapsubliak no lakid dita. May karikon nga sana kun nga. Saan kung ito mabaybayan di trabaho? Kasapulak lang ti kwarta. Sige. Ikan ka.
Sabi ko man, gastos mo to, susto. Ang ganito ko masublatan ni Manong Arnel, nga mangbantay ka ni Tatang. Danday makabulan ni Tatang iti ospital, laging kang harimuarin Manong Nemi. Ni Tatang, nakipagnaid kada kamin kini Lolo. Idinto ta Manong Arnel, kini Manang Emma, iti mitlang family hasmi, iti yapagyananda. Ni Manong Arnel, Manong Nemi siya, iti nangisirek yung kuwanit trabaho. Idinto ta kastrik mitlang ni Emma, ti dating nga trabaho. Ket, nalintegan, ti turong, ti biyag. Nagasawa kami kani Susan, Manong Nemi, ket nadan kami ti kabukbuko din nga balay, nga nayabay ti balay mi kani di Lolo. Kani di Lolo ko na, tapimusay kapo iti kinalakainan, ngayam naiwanan na di kiti apu ko na ti tuod, nga anak mi kini Susan. At damaten pamilya, daman ng ama ng Emma, kini Manong Arnel, Manong Nemi. Idinto ta ni Tatang, ket iso, iti kadkadwa, di kiti apu ko. Kalbasan ti ado ket napaot ngayon nakpanakirumen, iti panang mara, panang bunyag da kanyak nga siyakket kriminal. Inananusak amin di kito'y manong. Babayan mati panang tarabay ni Lulo kanyak, nga isot inaramat niya po Diyos nga nang tulong kanyak. Nagbaligyak matlaeng, ket babayan ti sangko nga panagibalas, iti nagtultuling pet kinapakumbak, nagbaligyak iti rapam. Dito nga ron, ti pagkasarita, kalagyaman naklaunay, tilaing mo nga ng urnos, kalpasan nga nak-insan keng ka, details na. Kaya thank you, tilaing mo nga ng iba, sakit sapay kumatad, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarimingan tibiyag. Tuwing nga ron, tagyaman nga pagayam mo, Alex. Thank you, Alex. Thank you, matkadag nagboya,